Dito nga sa norte, isa ang Pangasinan sa mga nagtataglay ng mga kaakit-akit na tanawin at tourist destination na talaga namang napakasarap puntahan. Truly, Pangasinan exudes beauty like no other. I'm EJ, and let's rediscover Pangasinan here on Talk TV Global's Travel.com. Dahil napapaligiran ng dagat, iba't ibang resorts na nga malapit dito ang nagsulputan dito sa Pangasinan na pinupuntahan ng marami tuwing summer, may okasyon o kapag trip lang talagang mag-relax. At isa nga sa mga resorts na yan dito sa Pangasinan ay ang kinaroroonan ko ngayon, ang Covilanja Beach Resort. Pero syempre, hindi naman pwede mag-isa lang ako mag-enjoy dito. Kaya naman naghanap ako ng mga kasama at niyaya ko ang mga hosts ng Lifestyle and Beauty V, si Will and si Mayan. Hi! Hi guys! Hello! So, what have you guys been doing lately? Yes, Bumuntot sa'yo. At Ano namin exciting tong pinupunta mo dito. correct, at syempre pagkatapos namin magpa-beauty, kailangan nating mag-relax naman. Exactly. Ano ba mga kinabibisihan nyo ngayon aside from Lifestyle and Beauty V? Well, ito na nga itong paglangoy dito sa pool at ang pag-experience itong slide nilang pagkataas-taas. Oo, gusto ko ma-experience yung dragon. Dragon na. Dragon. Oh, yeah. Yes, and syempre, as you know, this is a very good time to relax. Exactly. Correct. Yeah, so are you excited guys? Yes, Yes. very, very excited. So, tara! Tara, let's Come on. go! Sitting by the beach, Covilanja offers a lot of amenities that everybody will surely find relaxing and exciting. At yan ang mga sinubukan namin ni Mayan at Will na ibabahagi ko ngayon dito sa Travel.com. Pagkapasok ko pa lang dito, naku, natiyak ko nang magiging exciting ang araw ko. Sa ganda ba naman ng Covilanja, siguradong hindi ako magsisisi. Tatlong swimming pools ang matatagpuan dito. Meron para sa mga adult kung saan may tatlong giant dragon slides na magkakaiba ang haba. Siguradong masusukat dito kung gaano kalakas ang loob mo. Meron dalawa para sa mga bata kung saan ang isa dito ay parang playground lang. At meron silang jacuzzi kung nais mong magbabad lamang sa tubig at makipagkwentuhan sa iyong mga kasama. Tulad naming tatlo. Okay, Will and Mayan, ano yung masasabi niyo yung unforgettable experience niyo sa swimming pool? Siguro mga bata kayo. Ako yung muntik na ako malunod kasi hindi ako marunong lumangoy. At hanggang ngayon hindi ako marunong lumangoy. Bakit hindi ka pa nag-aral, di ba? Dito ka na, you have the chance. Takot ako sa tubig kasi feeling ko. So hindi ka naliligo? Naliligo ka Hindi. naman? Pero ngayon, parang nare-realize ko ngayon, may lahi pala akong sirena. Ang dyan ng mga Maliporis ko. mo. Ikaw, Will. Ako naman, medyo malapit doon, pero ang story lang kasi I was in high school that time. Pero kung lumangoy across dun sa swimming pool, tapos feel ko narating ko na yung dulo, nung umahon ako, nasa gitna ako sa pinakamalalim part ng pool, so munti ko na rin ako madamit. Mga malulog pala. Ako, unforgettable experience ko sa swimming pool is yung umiyak ako. Bakit? Umiyak ako sa swimming pool dahil yung pinsan ko, hindi pa ako marunong lumangoy noon. Nilublob niya ako, pinunta niya ako doon sa legit na. Tapos ayun, binitawan niya ako doon, wala akong nagawa, umiyak lang. Nagbaligtas ka na sa mahal na sirena na Oo nga. Tinawag mo sana yung mga relatives. Tanong na lang sila sa gilid-gilid natin. Alam mo, sarap-sarap talaga dito sa Covilanja. Oo. Para hindi ka mabitin sa saya, pwede kang magstay overnight kasama ang pamilya at mga kaibigan sa mga room na talaga namang kay gaganda. Iba't ibang klase ang rooms na pwede mong rentahan. Siyempre, ang presyo ay nakadepende sa laki, ganda at mga gamit na meron dito. Isa sa mga amenities na ino-offer nila dito sa Covilanja Beach Resort ay ang Royal Family Room kung saan pwede nyo ang yayain ng buong pamilya para magstay dito overnight. So, tara!
O, di ba? Feel at home ka dito. Pero kung wala naman kayong balak mag-overnight, meron ding mga preskong cottages malapit sa mga swimming pool. Dito pwede kayong magsala-sala sa isang sumptuous lunch na baon ninyo. Tulad na lamang nitong isang pamilyang nilapitan namin. Wow, foreigner! How has been your experience here at Covilandia Beach Resort, sir? I've had a wonderful time at Covilandia. The staff and the management have been extremely nice to us, and the service has been extraordinarily great. My lovely wife and I had our wedding reception up there, and the food and the service is wonderful, and also so is the music. So it's not your first time here, sir? No, this is not my first time. I've been here so many times I've lost count. And one thing I want to add is the swimming pools are wonderful as well too. I also, my last trip here, which was about 3 months ago, I went jet skiing here, so they provide a lot of amenities here that are wonderful. I see. All right, so it's very obvious that you really like the services here at Covilandia Beach Resort. And have you been inviting your friends to come over here? Well, my friends live in America. I have invited them to come to the Philippines. They're unable to come either due to their work or other reasons, but I have asked them to come, and when I do ask them to come, if they do come here, I will bring them to Covilandia. All right, sir. So far, sir, what is your an unforgettable experience here at Covilandia? My wedding reception. It was here, yeah. It was right up there. Yeah, very sweet. All right. Thank you very much, sir, and see you again. Salamat. Naku, suki na pala dito si Manong Amerikano at ang kanyang pamilya. That's evidence to just how much Covilandia captures the hearts of its clients. At dahil nga nasa tabing dagat ang Covilandia, pwede kang mag-over the backwood, dumiretso dito kung gusto mong ma-experience ang alon sa beach. Siguraduhin mo lang na hindi ka matatangay. Kung gusto mo namang i-level up ang excitement, subukan mo ang kanilang jet ski, kayak, at banana boat. Oh, what more can you ask for? Okay, so kasama ko nga ngayon ang manager ng Covilandia Beach Resort, Mr. Reynaldo Nabelles. Hello, sir. Mr. Sir, Okay naman. has it ever occurred to you na ang Covilandia Beach Resort po ganito, magiging successful talaga? Siguro sa dami namin ng amenities na makikita rito sa loob ng Covilandia at yung magagandang hotel namin, number one dito, yung tabi kami ng beach. Yun ang siguro ang factor namin. All right, sir, to sum everything, all the amenities, everything that you have to offer here, why should people come to Covilandia Beach Resort? Siguro yung sa price namin, reasonable. Pati yung sa yung entrance, lahat nung ang entrance namin is 150 lang. Lahat ng pwede mong dalhin, madadala mo. Soft drinks, pagkain, iho-iho kayo. At pati yung sa restaurant namin, yung price, mga short order, affordable. Okay, sir. So, sir, paki-invite naman ng ating viewers na pumunta dito sa Covilandia Beach Resort para naman ma-experience nila yung fun and excitement. Sana makapasyal kayo rito at maranasan nyo ang kagandahan ng Covilandia. Lahat ng amenities nandito. Meron kaming playground pool, merong adult pool, and kiddie pool. At magaganda po ang aming mga hotel. Maraming salamat po. Okay, that has been a wonderful experience here at Covilandia Beach Resort. Yayain nyo na ang inyong pamilya at buong barkada. At
Hanggang sa muli, ride with me again here on Talk TV Global's Travel.com.